pinuntahan tayong sikat na lugar dito sa Bacoor. Another travel vlog na naman. Shoutout ko yung Molino. Kanina, ang ganda-ganda ng panahon. Bigla na paglabas ko, biglang uminit. Shoutout sa pinagiraman ko ng bike. Ang ambience, walang ganong tao, tapos maririnig ko ng issue. Alright, let's go. Nakakakainit naman. Dito ko makinitin tayo dito. So what's up sa inyo mga ka-MTV? So may pupuntahan tayong sikat na lugar dito sa Bacoor. Another travel vlog na naman. Shoutout ko yung mga tawag. Puntahan natin yung sikat na dam dito sa Bacoor Cavite. Dam na yun, madalas daanan ng mga papasok sa Las Piñas, especially mga taga-perpetual. Napakainit.
nandito na tayo. Walang gaanong tao. Tapos maririnig mo lang is yung tubig na umaagos pababa. Kung makapagpalipad tayo. Ayan, kakatapos lang natin dito. So let's go. Ayan mga ka-MTH, this is the last part of the vlog. Sa mga sumuporta, maraming salamat. Sa mga nakatapos, marami din salamat. Marami pa tayong pupuntahan, hindi lang dito sa Bacoor, syempre sa buong Pilipinas rin. So hanggang dito na lang. So like, share, subscribe. I'm your host Matt and you're watching MTV. Bye bye.